Chan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Porque es muy Wala ka Kanya, tapusan. ato pang pangitaw ng Flower Park na one of the sikat sa Japan. Ato to. O Diyos ng mga nilalang, mula noon hanggang ngayon. Mga ka-travelers no, nami karon sa The Kingdom of Nature, never ending adventure daw. Mga ka-travelers na takaroon diri sa The Kingdom of Nature, ang gingarian sa mga nature. Nindot kay diri mga ka-travelers, diri may na niudto no. Gikan sa tagisno dito. Ito siya lugar mo mga ka-travelers. Wala mo yung time, laglag sa mo diri palagsa. Nami karon sa The Kingdom of Nature no. Nami sa pulo diri na mubon mi sa The Kingdom of Nature. So, gingarian sa mga Ito man ang nature. buhat sa Ginoo, mga Ito man ang nature, Len. nature sa mga kawili, kompleto tan, mix na ni tanan. Nature kanang ito ka na. Kanang niya. Ang ice ito nga init naman ta kayo niya. Grabe ng pugayo no. Oh, Ito ang ayos no, bro. Ano? ingharian sa unsa nang nature? Unsa nang nature gani bay? Unsa nang nature ba? Unsa nang kalikasan? Nature. Saya ba? Kinaiyahan. Kanayahan dahil. Oh, Nata sa ingarian Sama. sa kinayahan ko. gingharian sa kinaiyahan. Never ending adventure. Unsa Oh, na? uy. Never ending, walay kumanan Walay sa katapusan sa adventure. adventure pag suroy-suroy. Laglag ko. Wala mga traveler. Oh, tara. Wala mga traveler. Travelers. Travelers. Never ending na, di ba? Oh, walay katapusan. Walay Kanya, katapusan. ato pang pangitaw ng Flower Park nga Tama. one of the sikat sa Japan. Ato na to. Dito to magtabi dire, tao ka na kisilagan. Tao ka na kay hapit matag Flower Park. Muna ang kuhan mo to si sister kanina nga nindot to ganyan pag kuhan kanina sa pagsakay niya kanina kay mura ko brother atong kuhan iksunan diri sa Brother Isagani. Sagani. Dili to Sagani nga Tagalog ha. Sagani nga Bisaya ni siya. Kita taga. O Bisaya na Sagani nga Bisaya dili to si Sagani nga kuhan Tagalog. Tagalog. Tagalite ni Tagalite. Aliti. Oh. Pamayo kay Liti. Ay kay Liti shout out sa taga Liti no. Maasin. Kasi ni Tormog. Ormoc City da sa Ilongos.